ito ng ating nilaga. Wow, yummy. Kain na na. Ayan, maglaga tayo ng baboy. Ang tawag dyan, ribs. Ito guys, meron tayong kamote, meron tayong pichay, banana, meron tayong patatas, luya, sibuyas. Yan lang. Ito yung karne natin, pinakuluan. Yan. Hintayin natin siya malambot guys. Ano to siya mga Inday eh. Ribs. Ribs to ribs. Nilagang ribs. Lagyan mo siya nating asin para yung asin ba, yung alat niya manunood sa kalamnan niya. Kalamnan. Hintayin muna natin siyang lumambot. Meron tayong guys, spinach. Ito, nalaya naman to siya guys. Hindi na to pwede kasi laya na eh. Tapos mamaya guys, maglalaga ako ng saging na saba. Ang ating panghalo guys. Ilunod na natin mga Inday ang ating lamas. Ang init! Sobra. Ito yung lamas. Ayan. Isang mahirap kukulin. Iyan. Mamaya natin ito ihalo yung mga sangkap natin. Ito yung mga sangkap. Kaya ilunod na natin ang ating mga Inday gulay. Bubuksan na natin mga Inday. Ang ating nilaga na ribs na baboy. Halin na guys. Ilunod na natin mga Inday ang gulay. Ayan. Buksan natin ang sabaw. Takpan muna natin guys para maluto yung gulay. Tingnan natin mga Inday, luto na ba na yung gulay? Kinagutom ng aking alaga. Nag-isa kong alaga. Titikim nga, titikim. Ayos. Prepare na tayo guys. Kain na na. Guys. Magano na tayo guys. Wow. Yummy. Dala na to sa hapon. Ayan. Gusto ko to itong kamote. Kaya sinadya ko talaga to. Itong kamote. Mag-video yun ah. Kita lang ba? Buhay nanay. Tapos gulay. Diba? Uy, sayang. Nakabuhi. Lagyan natin ng sabaw. Sabaw-sabaw.